So muli na may adton mo lang. Alam mo ito nga oh. Finally. Woo! Finally, langit na kami. Galing kami niya sa pinakababa. Maligid na yung ba? Layo. Balik ka pa dito. Babalik pa ako. Napakasulit. Pero napakapagod, napakakapoy. Napakalayo nang may binakpas mga kaprops. Nasa pinakatumoy. Nahirapan nasa kalisod-isod. Kala namin finally na. Kung pala hindi pa. Kaya patingin ako sa mga kaprops natin. So pauwi na mga jologs. Daan kami sa farm. Ganda ng area dito. Siga kayo nila suga diri ba ba? Paano? Unyan sabong ni. Sabi manok nila dito mga kaprops oh. Pang online sabong. Pantalpakan tong mga manok na to eh. Guwapo kayo ba? Puros na kawingban yung mga manok na yun mga kaprops. Oh, kawingban. Mga goldfish daw yan dyan mga kaprops oh. Sabi ni uncle na pinapalaki silang piso oh. 1,000 years later. A few moments later. So kailangan pa namin magpa-change oil oh. Pili kami ng gasolina para ano namin sa motor kasi kunti na lang, sa malayo pa kami sa kalahati pa kami ng kabundukan. Nganakan din na tayo pagyabo. Lubagi ba? Okay ra tayo. So gini mo na
Ate kay. Kailangan yung dulo, bukan niyo. Yo, yo, yo! Yo, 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 yo! Ay, sige yung sabi! Yay, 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 yay! Asan mo, tulad mo? So, andito na kami! Andito na kami sa aming bahay. Bahay kami sa division. So, mga andito ko na itong tatapusin. So, wag kang lumilingon dyan, no? Bangga tayo. Op, gatik niya. Op, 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 op. Op, op. Beep! Beep, beep! Tunga mo kaya. Tunga mo kaya. Kurik. So, huwag niyo kakalimutan mag-like and subscribe kung ayaw niyo mag-subscribe. Ayaw mo. Di wag! So, you.